mentioned kanina kahit anak, sorry for asking you this, Yeah. pero you've been known as closest to the Dutertes. What's your thought on the involvement of Pulong Duterte allegedly sa video? Ay, puro lang naman yan kasi, puro lang naman kasi accusation eh. Kasi magpaila sila ng kaso kung mayroon silang ebidensya. Wala naman. Oh, sige, dumaan na ng hearing sa Congress. May nakuha pa sila ebidensya. Wala. Dapat kung mayroon, kasuhan na nila. Sige lang sila, mahirap yan. Ang sisirain mo yung tao by yung trial by publicity. Sige lang kayong ngak-ngak dyan. Puro kayo salita, wala kayong gawa. Sino sa tingin Gawin ninyo ang dapat gawin. So, sino sa tingin mo behind doon sa video ni Bullong? Ano? Sino sa tingin mo sinong behind doon sa video? Ay, wala akong pakialam kung sino yung mga behind na yan. Wala akong pakialam din. Halata naman scripted, halata naman na ginagawang melodramatic, o ano-ano pa yung mga style nila dyan. Wala akong pakialam doon, sabi ko. That's bullshit. Wala mo kung... Para sa iyo kung may ebidensya, Kung may ebidensya, upakan. Putang